Palengke Tour sa bayan ng Lingayen. Bago mamalengke, halina. Daan parati tayo sa simbahan at magdasal. Para may lakas tayong umikot dito sa palengke ng bayan ng Lingayen, halina. Kumain muna tayo ng breakfast. Gutom ang lola mo. Ayan, malinis at napakasarap ng luto nila. Kaya naubos namin. Ano ang magandang bilhin dito sa palengke ng bayan ng Lingayen? Eto, mga gulay. Halo-halong mga gulay na na-chop na. Mga pangpakbet, ang inabraw at iba pa. Ano pa? Siyempre, ang famous nilang bagoong. Lingayen bagoong. Ang kanilang famous na pangmerienda, ang mondigas. Yan daw tawag dito. Kaya try natin. Sabi ni Ate Arlene, masarap daw ito. Habang nagmimerienda, pahinga muna ang lola mo. Upo-upo muna. Pagkatapos magmerienda, ayan, nakahanap siya ng kakilala niya. Marites daw muna. Hay naman. Marami talaga ang pwedeng bilhin dito sa palengke sa bayan ng Lingayen. Bago kami umuwi, inikutan talaga namin ito. Ang tanong, ano ba ang nabili namin pagkatapos naming umikot sa palengke ng bayan ng Lingayen? Ito po, santol at minatamis. Thank you po!